Oh shit, here we go again. It's me again, RACENIL. Welcome back po sa aking channel. And for today's vlog po mga ka-Lods ay pupunta ako sa aking mekaniko dun sa Turil. Magpapalit kasi ako ng oil seal sa kanyang fork kasi medyo may may tumatagas na ng oil. Wala lang yan. Delikado, baka masira pa yung inner tube. Dito to yan. So let's go mga ka-Lods.
moments later. Minor motorcycle parts shop dito sa Toril. So, andun na sa loob si Whitey. Dalawang port ng pagkakapitan o change ng kanyang oil seal. So ayan. Lods, pizza juga kayo, Lods ba? Okay na, iparepet na naman yung boss. RT quality shirt. Ang color black, Bila kayo na color block mo? 450 ang color black. Yung color white is 400. Your boss mechanic. Mr. Jenner Maneva. Much later. Ayun, okay na mga ka-Lods. Tapos na seal oil. Tapos na i-change yung seal oil niya mga ka-Lods. And okay na din yung in-adjustan yung dito sa mga buways niya banda. So medyo nawala na yung medyo vibration kapag mag-front brake. So goods na mga ka-Lods. Dito pa rin ako sa Jenner Motorcycle Parts Shop. And dito ko natatapusin itong vlog na to. Please don't forget to hit like and subscribe. Saka hit nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga vlogs. See ya!